So yo, what's up mga kawaray? Magandang araw sa inyo. Kamusta kayo? So for today's vlog, no? So syempre, ano pa ba yung gagawin natin? Dahil Volleys life tayo, magpapapawis tayo yun. So yun guys, bali yun, dito na ako sa court. Nga lang, medyo late na ako. Syempre, galing pang trabaho ang iyong lingkod, kaya dito na tayo. Tanan, lakas mo! Bigyan nyo ng karapatang tumira yan. Patalas na ba?
Doon yan, oh. Hindi sa akin yan. Nice one. Outside. Nice one, galing na. Score! Score! Step sa may bintana. Score! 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 Yan guys, nagka-dito na sila. Hap, ano yung score? Ha? Oo, lalaki rin. Nice one.
Sakto pa. Oo, football ko. Kuya RR! Ah. Anong loob ba? Ay, sayang. Rebound. Okay, pag Isa pa! Panalo rin. Yo, waray baller, yo! yeah. Yan, yung masabi mo. Ano masahe mo sa laro nyo? Ang lakas yung waray baller. Sige guys, bigyan mo ng karapatan tumira. Chocho lang! Oh, Chocho. Pwede na yan. Chocho. Chocho lang. Malas kumain niya ng pizza eh. Yan. Malas mag pizza yan, yan oh. One zero. Alright, baller. Yan. Ba't sobra? Na-picture yan sa Hugpix eh. Yung si ano, Maray Bowler, yung security guard. Yan yun.
Sa Hupex. Ano, basketball. Search mo, makikita mo yan dun. Sa'yo? Oo. Tanggal sapatos. Tanggal sapatos. Para si Kobe ah. Sus, sayang, pinasa pa. Grabe, swabing-swabe yung galaw. Hirap tirahan ng ring ngayon ah. Para hindi na maniningin mamaya. Kunti na sisingin ko ngayon. Wala pa, tanga yung pusta. Ulol, lang mo. Yung pusta yung binigay mo. Bakit yung pusta? Uy, gagi ka. Pusta! Ano mo? Magkaibigan tayo, nagbigay na ako sa'yo. Ilan yun ako, pambayad natin sa kulpin hanggang alas 10 tayo. Ano, hindi. Lagi na ako yan, doon. Paano yun, gagabahan ka yun, 30 pesos. Ang pangit ng ugali ang puta na nga ano. Gagabaan. Wag ganun. Ayaw yun. Magkano ba yung pera mo? 500. Ito. Oh. Ikaw ba yung taga Veritas? Akala ko taga... Hindi, yung bahay mo. Ay, walang depensa. Depensa, sayang oh. Magpapalit ka pre, wala namang rebounder. Nakapulot pa ng ano. So malakas yung katawan nito eh. Nambubundol. Puta, binigyan ako ng isa. Para akong ano eh. Dinibdiban eh. Ito rin si Calvo. Nice. All ba? All? 1 to 17 ba? Oo. Eh, lapit naman yan. Agad yan, yeah man, shout out. Basta Ray, ano man sabi mo? Galit to siya eh. Ay, tag na naiwan yung camera. Bakit dito ako? Mantay.
Lakas. Ay, yung ginawa yung pagsabay kasi. Sumabay talaga siya sa air. Pinangga sa katawan mo. Gogi. Hirap. Pero yung pag-edit, tinamaan. Kararuhin na. Yan. Wow. Miss! Yan po ang idol namin. Yan o. Basaray! Favorite ko yun. Score! Ang binibigyan ko kanina, ngasak talaga. Ano lang mamasaring ang pula. Pero pa niya, pati. Parang matagal mo ba? Parang bumili pa niya. Kay tira yan. Favorite yun. Lakas ng ano nito. Lakas ng upper body. Yan nakapula. Tayo ka, tira ka ng tira. Shout out. Ilalabas nyo. Kailangan ng trace para Naiwan yung camera. Buti na lang, wala pusta. Okay, wala akong pusta dun ha. Wala. Op. So yo, what's up mga kawaray? So, nakatapos na ng laro namin. Sayang. Pangalawang laro. Unang laro, panalo. Yung pangalawang laro, talo. Sayang. Tabla lang yung laban. Nakakapagod pero good din pa rin. Shoutout sa mga kalaban namin. Magaling. Malakas. Kaya, yung mga kawaray, patuloy lang kayo sumubaybay sa mga video na nalabas natin. Alright!